Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay mag-iihaw o mag-grill ng steak sa cast iron. Here's our ingredients. We need beef steak raw meat. It's optional kung ilan po ang gusto ninyo iluto. Kakailanganin lamang po natin ng butter, ground pepper, and salt. Okay. How do we prepare the raw meat bago natin siya i-grill? Kailangan po nating punasan or itap ng tissue paper upang medyo mabawasan yung basa. Then, lalagyan na po natin ng asin at ground pepper. Optional lang po kung gusto nyo ng medyo salty or hindi. It's up to you. Na-preheat ko na po yung ating cast iron griller into a low-medium fire. Then, let's grill the steak. Sa paglagay po ng meat sa griller, kailangan idiin natin upang ito ay lumapat ng maigi sa griller at sa ganon ay maluto ito ng maayos. Okay, kapag nakita po natin na half cook na po yung meat, pwede po natin itong ikutin ng 90 degrees upang maging maganda lamang po ang presentation ng pagkakaihaw nito, ang guhit or mark ng griller. Ngayon po, sa pagbaliktad ng steak, kailangan pong lagyan agad ng butter ang side na luto na upang manatili po itong moist at hindi siya mag-dry. Po, pwede na ang ating beef steak grilled in cast iron. Here's our finished product, ang ating beef steak grilled in cast iron. Thank you for watching. God bless.